Mapiliin ako bayot gapon. Pero mapiliin jud ko lalaki na lang uy. Di kung ganan mga babae, marag pressure kaayo kag yung babae, marag lisod magpakababae. Pero pala kami paksiw. Ito mas lamig. Pakini ko kay healthy sana to kay isda, to karne, sabaw. Problema kay pag kumain ako nito, grabe kung kakanin makakain ko nito. Sige dayon. Dito na ko ansing. Karon ta magdesisyon sa sweldo ni Ansing sa Manchos. Ano? Minus ka pa yung... Wala mong gudyo sa meeting, wala ba na siya sa meeting, wala siya sa silando ni Adib. Ano siya sa meeting? Diri. Namuli ka na Adib. Ano siya nagri? Wala ka. Naa siya. Unsa lugar ka lugar dire? Regular ka dire o? Regular. Sili, katong ngayon, pagbayanan, naman sila na ako ang kuhan, Assistant ka sa ako ang all, anak. overall. Overall. Oo. Dala ko na tulad, kaya kakaroon sa sildo. Watay, wala wala Ano ko lang? Ayaw na siya minusin. Ikaw na guys. Ang mga kuhan ba na mga props. Mga props kaya. Okay. Ano ko lang, hindi, sabi ko, Hindi mo na lang manok si... ako, ganyan. Ah, kuhanin ko rin. Itago naman ako leksyon. Ayun na. Ayun, kala ko jig-jig. Sila na. Kunya na. Apa na ito? Jig, dua rim sa mga. Ano na lami oh. Lami siya lami. Busy! Chili sauce? Nagkuha kong tubig din yung gamit ako ni. And then, ibalik dapat. Diba? Hala! Wala. Ito diha, kaya mura naman makuhaan. Hala! Tegas pa rin naka-shades. Ako ah. Ako ni. Ano ina ma tiya? Dali din naman na. Yan mo lang kaya. Anaya. Dahil, ikaw nga pangit, dapat di mo kayo kumain. Sige, madami kayo eh. Sige. Huwag ugali ninyo mga ano, first time yung makikita ng mga ganyan. Bahala ka dyan. Ayaw mo maniwala. Bahala ka dyan. Naway yung mga maganda. Yung bakla. Huwag kang kumain nga nito. Ay, nag-away daw ako doon. Maganda, oy. Ang sige, gabanaway. Maganda na. Para magpamukod sa imo, wakas. Ayaw nyo. Sa Taiman. Hindi ka makaintindi. Laban na lang sa akin, kay cancel man. Linda! Ikaw tawag! Bye! Mo rin na mo. Ay, nawag. Ay, nawag. Bahala ka dyan. Matanda ka. Oh. Guys, nag-aaway sila sa manok. Ano kayo pinag-aaway? Tawa yan sa'yo kasi kakalat yan. Nawag. Oh, Mikey! Diyan. Marky? Dili Marky. Ano sa ganyan? Mark yan, mani. Mark na. Kabalo ko sa style na, away-away sila, wala na yung magkakag. Dawa ba, Marky? Sabi, una may kaway-away, bumili na kayo isang Oh, di ba? isang Ano bucket. na ang gingon? Hashtag Irma. Uy, hindi pantay yung nasa kaya way bang away. Hindi ko nga pinaanano yung... Paniod ko na mga yawa! Mauwi na yun sa container ko. Dahil yung gamit ko. Ito na yung kanan. J-Ford. Yeah. Ito yan na. This is what we call alo. Yeah. Ito daw nagpana na taksyo. Ano kaya? Malab eh. Pago. Pag na? Mabay tao din ni. Busy yung mga tao. Pagsiyo na pag-o? Oo. Sige, nabantayan to. Ayaw na rin yan. Ex ni Gwen na to. Palima. Luya! Ano na kayo na? Ayaw niyo kumain. Ano lang yan? Right. Bakit ayaw kumain ni Ate Rhea? Ipangandaman niya ang kamigin. Yung wala lang yan. For 4 days na. Yang wala lang yan ako.
Kaya ako lang ito. Nabayaran na. Ano ba? Ano yung mura? Right na. Sprite daw same. Hindi ko. Kaya mabawasan yan daw. Tagay, mag-sprite pala yun. Wala mag-ibang ko dami. Nandun nga lahat ng mga ano. Viva! Viva! Black! Erala! Ano naman? Nag-video ka, man? Ha? Ngayon ko ang video ha. May kasalanan niya. Susual. Wala tayo bangko. Ikaw, tanaw. Bangko na matita. Ay na, oy, kay God. Kung tayo humok kayo, mag-iba. Mas kayo. Kao na ta. Yawa. Sa una sa Ang sahig. ulam ay inon-on, paksiw. Sa una sa sahig lang naman tuwa kain. Tuwa? Sa Manila nga, sahig tayo sa kakain. Sa Manila, Sa sahig. sahig kami kumain. Ang ulam namin ay paksiw. Yung iba sa hagdan. Fiesta natin sa May 10 na magsulisit daw ang kapilya. Wala problema. Magsulisit ah. Mayaman Ah. tayo. Saksita. Walang problema. Tatanda natin isang sinsing. Kaya inahilig ka balik. Ano? Hindi mo na idaan yung papel. Nasa maleta. Pwede. Sa 15 pa daw yun. July pa daw yun. Ayaw ko magkaroon. Nami gila isda. Kaya inon-on lagi ah. Daming sili oh. Wala ka ng lakad, umuulog-ulog eh. Ang lalaki naman ito maglakad-lakad na to. Ba't lagi vaccine? Kaya iya. Nun-on. Guys, ang sarap kong magluto ng paksiw. Ang sarap ng magluto ba? Bet, ano ito nangaon mga kwan, Bet? Okay na, alila. Total. See you sa Kamigin. Alas na, 10:30. Ito. Ulan na kayo today. Hindi tayo makulit. Ang bang dancing? Ha? Ha? Dapat sila isuwa. Mamaya yan. Tatama. Ah, na-sorry nila. Well, kanya-kanya pinapliti ha. Kabalas mo sila, i-meetingan ako. Sagot rin ako kaon na dyan. Sagot man daw ni Pari Enrico ang paan. Kaon, palitan mo kanyang nag-abang. Wala, first time na ako mamit si Enrico si Lourdes. Malinaw kasi ila, ma. Di na yan, maglakaw ba kagawin-uyog ang kuwan. Kulira. Kagkuwak, hindi man lakaw eh. Luy ka. Ana na may mga lakaw. Bukat tignaw si India, bating po bukat Ana na may mga lakaw. No, oo, na, inay, ana. Nay, ana. Gawin-uyog ang. Nga?
Dahil. Hindi, pag hinay, dahil. Duga Mr. Argel Oil, kantay, nagulat na ba sa ano sing studio? Pag-antay. Imo siya didakan or dili na? Didakan. Didak. Didak tong katong pagharang sa lalaki. May nana. Tayo man tanan. Sa tayo? Pag-gulong-gulong ko. Aral seryoso. Asang video na gulong-gulong ka? Sabi iba, isend sa GC. Oh, sa. Ay, gusto mo. Toyok niya tayo. Nawin siya. Si Britney dati, hindi siya kilala sa kanila, parang laging pinagkakamalan yung pamilya nila na Kawatan, Wakwak. Pag dumadaan siya, walang tumatawag sa kanya, mukha siyang driver ba? Karon bitaw, grabe eksena, karon bitaw, grabe nakapilingon. Pati pari, gayawa-yawa sa satubangan. Ay. Sikat eh, gusto ako na sa amuan. Okay, ikaw kuno ang bayad dito nga Kawatan. Kaya gabi kayo ko kakuan sa Imo kunong image dito, kamuro katong alaga ni Jay. Ah, si kung kanin at banding. Nagdula. Deliberate niya ang pasalaha ako Bruno. Sinabi mo magiging mong pamilya kay ano? Pamilahay. Yawa. Mamiray di ba Britney? Bandong ka nagsukay kag bantak. Wow. Hala! Wala. Nanang ka kung inanin. If given a chance na pag mata na ako umay papili kung sa ko lalaki na kung straight o babae, Bayot niya. mapiliin ako bayot gyapon. Pero mapiliin jud ko lalaki na lang uy. Di kung ganan mag babae, murag pressure kaayo kag yung babae, murag lisod magpakababae. Sundod na. Dagan kay Kuan. Karon makalalaki man ko kay ano burikat mga bayot. I mean dali ra kay mga labi nang nailan dito sa tao. Pero kung bayot bito ko nga kanang simple lang, murag lisod kaayo eh. Sabi hindi ka gwapa, ngani mong naong maglalaki na lang ko kag babae ko nya nganya kung naong nyawa mamatay man siguro kung virgin or murag mapareha kong gabating, murag maniguwa nga di makaanak. Family og laki. Isod magumit-et na babae ito no. Ang lalaki, dali ra mang ang lalaki magumit-isip mag-iring-iring nga manguya para makaana o manghubog og babae para makaana. Ang babae gid kay magulat lagi nga hanggaton. Nga di man sila masugot nga ang magpaana sila nga walay feelings, lami gid may feelings unless subog ka. Kaya gabi. Oh, may man sa bayot kung naka kwarta maka-pups gid ka. Makaon jud gabnot, balo ka gabi kung naka kwarta. Sa babae jud kay kung wa jud na. Wa jud sa lalaki makakita gid paraan. Luoy pareha jud na tanan. Bayot pud kay luoy mo kay sige magbiyan lalaki gamiton na mo sa kwarto. Bayot gamiton magay ng babae. Agbiyaan magay ng babae kami pang bayot. May mga babae pa kang walang hindi nagpapabayad? Kaya nga. Oh, sino mas luoy? Kami bayot. Kami ma. Ganun din naman sa mga Kami, bayot. kami mga bayot. Pag kami ginamit ng lalaki, at least makuha din namin yung gusto namin. Hindi na kami after dun sa magtatagal o manganganak pa kami. Pag niloko kami, pag iniwanan kami, alam na namin yon. Sa babae, inanakan, pinakasalan, iniwanan, nag-iwan ng bata, luwi tayo. Ha? Kaya kamo mga babae, kamo be wise. Ha? Ayan na. Maningil sa kabilya? Ayan yung sa kapilya, yung solicit ba? Ngaon. Bit ni ikaw na bit. Masilisik na. Nasa sa palipaan. Kami bala. Kami sa palipabalik. Saan na dahil? Sa kapilya. Sa Luwer. Luwer? Luwer, Solana. Dito sa kuan. Laplins dagat. Para saan eh? Mated? Paratista? Kain lang, Brit. Alep. Okay na si Tinta, pagilite. Okay na.
Eh, 1,000 pesos eh, para masambahan. Gani. Wow, the origin. Ayan na, la! Eh, 1,000 kita lang mo na simbahan kasi niya i-flash na nila. Immaculate Conception Chapel, Lower Tulanang sa ano sa Miss Pwede bugas na lang. Mr. Brian Tagaraw, dear brothers, sisters in Christ, Marami na nagka. Bugas na lang ka katong isang sako. bugas daw. Pamasin ka na, right? Hibis na ka mo. Oh, snack na balit nila. Sa last year. Ah, hindi ko na na. Panghanda. Sir, palit daw kita sa mga sakit din sir. Ano, Ted? Dili ko maintenance. Ah, sige. Maintenance niyo ako. 5. Ada na sa gawas. Gawas sa sulod, pwede. Kaya pag-inventory nila sir ba? Kaya dili ko maintenance. Oh, kay scammer ba kuno ka? Muna, galit kayo ito sir. Kaila kang goan, Trisha. Ang kikis. Ay, awat na na. Ma'am Si, 500 na ako nabutang, Ma'am Si. Ano na? 1,000. Amoy ka mo. Ako ba talaga nasisi ko? Tagalista? Wa man tayo conscious ng karera